Lapad siya, no? Okay. So ayan guys, nagpalit tayo ng sounds, baka makapiright tayo. Mag-ano na lang tayo ng slow jam na lang tayo ng Tagalog. Sanggala guys. Yan pa lang yun, oh. Basta Pinoy music lover, mai-love ka sa mga boses nila. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa Juson exclusive distributor, no? Ito yung pinaka nila sa Quiapo. Ayan. So, meron silang mga box, oh. Merry Christmas! Kung bago ka pa lang sa channel ko, panoorin mo muna ito. At kung nagustuhan mo, huwag kalimutan mag-like at syempre mag-subscribe. So, let's go! Magandang gabi, no. Belated Merry Christmas na in advance, Happy New Year. Ang vlog natin today is mag-unbox tayo ng pinakamalakas na amplifier year 2022 integrated amplifier. Siya ang pinakamalakas na amplifier. So, unang-una, shout out. Basa ba? Ayan, kung hindi nyo basa, i-reverse ko to. So, Juson siya, Juson. Juson brand. Tapos, meron tayong libre t-shirt. Isusuot natin. Binigyan tayo ng t-shirt. Isusuot natin. Wow! Galing. Hap lang ang video natin. Kaya po kayo kasi wala ting suklay gabi na eh. Ayan guys, susuot natin yung t-shirt na libre. So, meron siya sa kanang t-shirt. Meron siya nakasulat sa likod. Ayan. Psalm 23. Salmo yan kung sa Tagalog yan eh. Suot natin. XL yung nakalagay, no? Pero yung size kasi natin medium. Pero kasya naman to sa akin. Juson. So, ang ipakita ko sa inyo ngayon, may libre tayong kalendaryo no year 2023. Salamat sa calendar Juson World Electronics. Hulaan nyo guys kung ano yung amplifier na pinakamalakas year 2022 na amplifier. Lahat mas malakas pa sa, basta pinakamalakas siya na integrated amplifier kasi nga semi-powered siya. So, Juson brand, bagong labas, year 2022, sobrang bigat, nasa 16 kilo siguro to. Buhatin ko na, grabe guys, bigat. Yeah. Sobrang bigat talaga. Basa ba? Ayan guys, oh. Jupiter Max. Putulin natin dito guys. Excited na ako eh. Kita natin, baka masira yung labisa natin. Woo! I'm very excited about it. Grabe guys, so naka-sealed pa oh. Yan yun. Juson pa yung scotch tape. Dapat pala hingi tayong tape dun oh. So, yun po ay Jupiter Max. Kaya huwag ka maingay dyan kaya nagbablog ako. Maingay ng aso ko, oh. Gusto sumali.
Hindi kasama na. Uy, mayroon pang ano guys. Tibay ng ano guys, yung tape na, tibay. Dapat pala nakikita yung tape kanina, no? Oh my God. Taas mo konti yung camera. Grabe guys, ang ganda ng pagkabalot guys, oh. Walang ano, walang taksa, wala man lang galos-galos yung mga gilid, oh. Diba? Hawakan natin sa ating cameraman na malupit. Tanggalin natin to. Wow! Tanggalin natin to. Wow! Tapos, wow! Yeah! Oh, grabe, ang bigat! Ay, shit! Wait lang guys, ha? Wait lang. Meron siyang plastic, guys. Lakasan yung libre nitong ano? Yung cord. Ayun! Kita nyo yun, guys? Kita nyo? Tuturo ko sa inyo kung paano to gagamitin, ha. Muno lang to. Ganda guys ng ano lagayan, safe na safe. Tapos yun lang. Ito na guys, ang hinantay nyo. Sobrang bigat talaga. Grabe. Oh my God. Wow. Tingnan guys, silver. Bagay na bagay sa speaker natin guys. Tingnan guys. Tingnan nyo. Oh, I love Juson. Oh, kita niyan? Ganito. Oh my God. Hirap natin guys. Hirap natin. Tandaan natin guys ay. Sobrang talaga. So ayan, dito tayo. Alright, mayroon siyang power cord dito sa likod. Patali. Para natin tanggalin natin. Okay, dito tayo sa harap. Oh my God, harap. Ilaw, kita. So yan guys, grabe yung kintab. Juson Digital Karaoke Amplifier Jupiter Max. Wow, ang lambot ng volume guys, oh. Grabe to. Wow, tapos mayroon pang multi-level meter. Mayroon siyang balance left and right. Wow. Mayroon siyang treble. Meron siyang balance left and right. Meron siyang treble, ang lambot. Meron siyang bass. May echo. Tapos may mic volume, may dalawang saksakan. Meron siyang USB. Tapos ayan guys, oh, yung pinaka-pum niya. Meron siyang filter sa loob, galing, may butas to. Tapos meron siyang screen net na parang pum sa loob. So doon naman tayo sa harap. So Juson, ang case niya guys is merong naka-ukit na Juson SAM 23. Tapos sa gilid niya guys, merong air exit, singawan. Tapos may sticker dito. Tapos sa kabila naman guys, ganun din, meron ding air exit mula doon, tagos na sa kabila. May sticker din. Pupunta na tayo ngayon sa likod, ha. Sa likod naman tayo. Guys. So, medyo maingay sila doon sa likod. Yan sila. Mayroon siyang audio out. Output. Line, left and right. Mayroon din siyang audio sub out. Ayan. Tapos, para siyang power amp, guys. Alam niyo ba kung bakit? Input B, input A. Ayan, so ituturo ko na sa iyo kung paano gagamitin tong input na yan kasi naka-XLR siya eh. Tuturo ko na agad ngayon, hindi ko na kayo patagalin sa mga hindi nakaalam. Nanirapan kayo, mayroon tayong tinatawag na mono plug. Libre lang po ito kay Juson Jupiter Max. Isasalpak yun lang po yan dyan guys, oh. Yan, basic lang guys. Yun, tapos kabila din. Ayan, so meron na kayo input na RCA. Diba? Eh, kung gusto nyo matibay, XLR gamitin nyo. Tapos, meron siyang speaker out. Wow! Lock B, lock A. Speaker out po yan. Speaker out din to. Tapos ito, speaker out din to, speaker out din to. Ayos ba? Ang galing, no?
Tapos guys, meron siyang bridge, parallel at saka stereo, no? Pindutin natin guys. Parallel, bridge. Wow! Pag i-bridge mo siya guys, kahit dalawang 1,000 watts pagsabayin mo, dito mo ilalagay. Pakinggan natin ang turo sa atin. Ito. Pag i-parallel ko siya, saan ko kukunik yung speaker? Pag nag-parallel po tayo, pang bass gagamitin mo, Oo. paparallel mo to. Gitna. Okay. Tapos saan yung Yung isang input lang po. yung input lang? Isang input lang, gagana po yung dalawa. Automatic. Automatic, dalawang gagana na yan. Ito, gagana Oo, ito. dalawang gagana na. Isang input lang. Isang input lang. Oo. Ito yung input. Oh, ito lang. Either dito o dito. Isang input lang, hindi na kaya yung dalawa. Base na yun, Oo, automatic. isang volume lang yan, boss. Isang volume lang, pero dalawang gagana. Gagana. Oo. Okay. Pag mag-bridge po tayo, Ayan, makinig po kayo ha. isasama natin dalawang pula. Isang out na yan. Wala na kulay-kulay. Dalawa na to. Isang out sabay mo, dalawang speaker mo. Times 2 yung lakas. I-parallel ko yung dalawang speaker, pwede. Oo. Hindi, bali magiging dalawang speaker mo, isasama mo sa pula. Dalawang positive. Okay. Yan yung tanatawag natin bridge. Basta sama dalawang pula. Kailangan ingatan sa speaker mo. Kasi malakas to pag lumabas. Baka pumutok. Baka pumutok speaker mo. Kaya ingatan mo, nakakayanin talaga So niya. mag-stereo na lang ako kasi nababa. Mas safe tayo sa stereo. Yes. Okay. So yan, malinaw na malinaw. Napagsamahin natin yung dalawang pula, dito natin ilagay sa positive, ito pag bridge. Yung dalawang itim dito naman, pag dikit. Pag naka-bridge. Pag naka-parallel naman guys, malinaw din. Isa lang input mo, kahit dito lang, lahat na yan sila tutunog. Pero mas safe tayo sa stereo guys. Stereo lang tayo. Para maganda ang takbo nila lahat. Ayos ba tayo dyan? Oops, tika lang, mayroon siyang fuse guys na 15 ampere. At wag ka, dalawa yung exhaust fan niya. May fan sa kabila. Siguro sa channel A yan. Tsaka ito sa channel B. So dalawa yung exhaust fan niya. Yan ito ha. So meron siyang max output power 4 ohms PMPO 3000 watts times 2. Stereo 4 ohms 480 watts times 2. Stereo 8 ohms 380 watts times 2. Bridge 8 ohms, meron siyang 1400 watts. So grabe guys, sobrang lakas talaga siguro nito. So yan guys, i-on natin yan. Grabe guys, ang lakas ng ang lakas ng pan Working agad yung pan, kaka-on pa lang natin. Working yung dalawang fan. So and buhay siya. So tumatakbo rin yung niya, yung level meter. Ayan, ginit na lang natin to lahat. Input, Bluetooth, line, Bluetooth, line. So dalawa lang input niya. Mag-line ka or Bluetooth mode. Ito, ano tong mode na to? So wala tong mode na to. Wala. Para siguro di ko alam kung para saan yung mode na yan, hindi napipindot. Ito, next. Para siguro yan sa itong W. Hindi, walang function rin. Baka pag sa USB na siguro yan. So, Bluetooth tayo guys. Kukunik natin sa Bluetooth ha. Ay, ito bago. Ayan. Connected na guys. Tugtog tayo. Saan yun? Kahit saan na tayo Ay, nasa kabila siya guys. Grabe ang lakas. Narinig niyo yun? Narinig yun guys? So ayan guys, di ko talaga mapigilan kasi kailangan natin mag-sound check talaga. Ayun, tumatap yan guys. Ito na sa base. Kinabit ko yung base ko na targa na 300 watts. So gabi na ngayon, dito yung maka-sound check na maayos. Para masama na to sa vlog ko, para marinig nyo naman kahit paano. What doing? Grabe
sound siya guys, no? Rinig yun guys? O, rinig yun? Bas yan ah. Grabe guys, ang lakas guys ng bass. Lalo na pag naka-crossover to. So nakahiwalay siya guys, ito yung sound. Baka ano tayo. So yun guys, subukan natin, no? Baka makapiright tayo dun sa isa, kakakrap natin. Unahin natin yung mid. Wow! Grabe guys, ang lakas. Tapos ito. Nakakabitin. Grabe. Sige na. Wag. Grabe guys, magalit yung si kantor natin ito. Isa pa lang yan ha. Kagandahan niya guys, kanya-kanyang volume. May volume yung left natin, may volume din yung ano. Right? Yung channel A, channel B, may kanya-kanyang volume. O, ilagay ito sa mid, oh. Okay, hanggang dyan lang muna yung soundcheck natin kay Bitin. Mag-meeting muna kayo. Sa sunod kong video guys, bibigyan ko kayo ng 5 minutes na rag attack soundcheck. Sa labas tayo, wag dito sa loob ng bahay kasi gabi na. Alas 11 na guys. So pinitin ko lang kayo ngayon. Kasi dalawang speaker lang pinatugtog natin kung yung makikita. Ayan guys, oh. Ayan, so ipakita ko sa yung speaker natin, ha. So ayan guys, targa po ito na D12. Tamidahin natin dual. Bukas guys. Parinig ko sa inyo yung ano nito. Ayan, so nakita nyo na unboxing natin ating Juson Jupiter Max, no. Isa sound check ko to sa sunod kong videos. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel, i-click ang notification bell button para ma-notify kayo sa sunod kong videos. Sa sound check natin yung Juson Jupiter Max. Juson Jupiter Max. I-follow natin 4 na speaker, 2 sub at saka 2 line array. Ngayon, abangan nyo. Kung nagustuhan yung video na to, mag-subscribe na agad kayo tapos hit and like and share, mag-comment down below kung ano pang mga kailangan gawin natin o ano pang mga Juson products na ating i-unboxing, no? So sana maka-unbox ulit tayo ng panibago nilang mga amplifier 2022. Alam ko meron silang bagong 1.0 na power amplifier. So wala pang presyo yon. So abangan natin kasi nandun ako kanina, wala pang presyo yung 1.0 nila Juson Earth 1.0. So ayun, hanggang dito lang. Maraming salamat sa t-shirt Juson tsaka sa calendar. So see you in my next vlog. Bye bye. This is our TV tips. Bye bye. So yan, binigyan tayo ng damit ni Boss. Sir, pangalan mo sir? Boss, mag-price na po. Francis. Yo, nasa ano tayo, exclusive distributor tayo ha. Tapos yung Shopee niya is yung Juson World Electronics. Juson World Electronics. Tapos Juson Philippines sa Facebook. Wala akong suklay, galing ako biyahe. So binigyan tayo ng damit.